Good morning sa inyo mga paps. Me, MioRider again. Good morning sa inyo lahat. Good morning, good morning. Today is Sunday. So, Linggo, July 21. So, ano yan? Riders Day. Kaya sa mga rider ngayon dahil karamihan ng mga rider groups ngayon nasa rides. So, yan. Medyo luwag din. Continue, ang kababayan natin si MacLeod. So, konti lang yung bimahing pampasadong mga sasakyan. Siguro manonood. Yan, nakikita nyo mga paps. Konti naman yung konti yung sasakyan ngayon. Luwag siya. Anyway guys, ngayon is pupunta tayo sa Laguna. Magra-rides tayo mga paps. Magla-Laguna loop tayo. Ngayon, itetest natin kung saan naaabotin ang full tank ko. So, ang full tank ko is inabot ng 3.2 or 3.5 something, mga ganon. So, itetest natin kung gaano katipid ang ating motor. Either kahit meron ng mga pagbabago dito, may mga nabago na kasi sa motor ko. So, panggilid, kalkal na siya. Kalkal na yung panggilid ko. Yung bola ko ay 911 grams. So tatlo siya para balanse. Ayun, ikutin natin yung buong Laguna and let's see kung kung saan naabutin full tank natin. So earlier nagpa-full tank na tayo. So yan, i-calculate din natin kung ilang liters per kpl ang magiging calculations natin. Ayun guys, yun lang. Let's start the journey. Samahan niyo ako mga paps. So guys, naman tayo sa Bigutan. So pupunta tayo ng Sukat. Then after nun is sa Alabang. Medyo malayo-layo ang tatakboy natin. Pero pag yung mga papuntang Quezon, sa kabila sila dumadaan sa Antipolo. Doon kasi mas maluwag ang daan. Tsaka kukunti lang ang mga dumadaan doon. Kaya mas pinipili ng mga riders na doon dumaan. Ito kasi medyo masikip yung daanan dito. Kaya marapag pag may mga event, halimbawa sa Tagaytay, syempre dito sila nagpupuntahan. Pero maaga naman yun, mga nagsisipunta. So ayan guys, nakalagpas na tayo ng Sukat. So we're going at Alabang. Then the next, dire-diretso na tayo papuntang Laguna. So ayun guys, we'll give you an update once na makarating na ako sa Laguna. And finally, makakaikot din tayo after. So ayun lang guys.
6.5 hours later. So guys, nandito tayo sa sa Los Baños. Yan. Nagpahinga muna ako ng konti dahil medyo malayo-layo yung biniyahe ko at puro traffic. Yan. So yan guys. So guys, nandito na ako sa Laguna. So next na bayan is Santa Cruz. So yun, nakakalahati na tayo. Ayan, bayan ng Santa Cruz. Yes. Wala pala mga paps, congratulations sa ating kababayan, sa ating pabansang kamao na si Manny Pacquiao. So yun guys, congrats. Siya against Keith Thurman. So split decision, pero kahit split decision syempre pabor pa rin doon sa kanya kasi napanood ko rin siya. First round napawak sa kanya si Keith. So doon pa lang malaki na yung points niya. Ano namang title lang naiuwi ng ating pambansang kamao. So yan, sa gauge natin is nakakalahati tayo. Yan. Pero sana umabot siya hanggang dun sa atin. Nakabanggaan pa. Mabagal yung paandar ng tricycle. So guys, alam niyo guys, sa mga sa mga hindi pa nag-rides dito, alam niyo guys, sa mga nagbabalak mag-rides papuntang Lokban, Quezon, dito na lang kayo dumaan, luwag, tsaka wala masyadong traffic. Unlike dun sa kabila, sobrang traffic siya, ang daming mga sasakyan. So dito, konti lang ang bahay, kaya mas maraming may gusto dumadaan dito kaysa sa kabila, kasi dito sobrang luwag. So yun guys, paggabi medyo ingat lang kayo dito kasi sobrang dilim dito paggabi. Yan. So ayan, Lokban, usually tambay ng mga sasakyan to ng mga nakamotor. Picture lang ako, Lumban. Picture ng Palumban. So yan guys, dito tayo sa Lumban, Quezon. So pipicture lang tayo, mabilis lang. Yan. So yun guys, nagpa-picture lang tayo.
So guys, pakal na tayo. Do this. Alright guys, malapit na tayo sa Pililla. Kung nakikita So ayan guys, nakalagpas na tayo sa Morong. Next stops natin is Teresa. So yeah, lapit na tayo. So ayan guys, nakalagpas na tayo ng Teresa. So, pakit tayo ng Tipolo.
So yun guys, hindi na tayo sa amin. So mission complete. So yan guys, tagumpay tayo sa Laguna loop natin. Nandito na tayo, nakauwi na tayo sa bahay namin. Guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like and subscribe lamang sa channel ko, ang MioRider MotoVlog, para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko. Okay. Yun lang mga paps, maraming salamat.